idol so for today's video um i ko naman sa inyo itong si Kaabu Walking GT Pro na modified natin so ito yung uh, electric scooter before na ininstall natin ng acrylic board so ngayon guys i-share ko naman sa inyo yung mga parts na minodify natin and in upgrade natin dito kay Kaabu Walking GT Pro gold color edition yung pag-upgrade natin guys ay yan ay nakadepende sa kagustuhan ng ating uh, kliyente so sumusunod lang tayo kung ano yung i-instruct natin or babaguhin natin sa kanyang electric scooter. First upgrade na ginawa natin dito kay Kaabu Walking GT Pro ay itong handlebar. So nagchange change tayo ng 780mm na ang brand niya ay Spunk Spoon. So ito yung gusto niya, mas wider handlebar. And then guys, kapag magpapalit kayo ng ganitong handlebar, kailangan nyo ring mag-add ng extender. So sinadjust din natin sa ating kliyente na kailangan niya magpalit ng extenders kasi nga, yung posisyon ng handlebar is masyadong mababa. So kapag ininstall lang natin siya dito, so masyado nang mababa yung kanya'ng position, kaya mas sinadgest natin na mas magiging komportable yung rise mo kapag magi-install din tayo ng extender. And then next upgrade guys is pinalitan din natin ng rotor disc na may mix na gold para nang sa ganon is mag talaga siya do sa kanya'ng uh, motif na gold color. So yung performance naman niya guys okay naman, makapit siya at uh, ito, mabibili nyo siya sa, sa mga bike shop. So marami nitong ganitong klaseng uh, rotor disc. So yung size nito guys is uh, 160mm. So same size lang siya nung uh, stock version. So pinalitan na lang natin para mas maganda siya at mas mapormang tingnan. So ganoon din dito sa harap. Ayan. So kung mapapansin nyo, bagay na bagay siya doon sa kanyang uh, gold color na motif. So, and then dito guys, kung mapapansin nyo, pinalitan din natin siya ng uh, rubber grip. So, yung brand na pinalit natin is Pro Palm. So, based sa experience you so guys, napakagandang gamitin itong rubber grip na to. Talagang komportable siya. At the same time, makapit din. And meron din siyang mix ng uh, gold color. So, yun talaga yung request natin ng ating kliyente na sa bawat i-install natin dito kay Kaabo, hanggat maaari, meron tayong uh, gold color na i-install. So, and then, next upgrade is yung uh, titanium gold na bolts So ito yung request sa natin, ating nating kliyente na kung makakahanap tayo ng uh, titanium bolt So pinalitan natin yung mga possible parts na pwedeng palitan kagaya nito So lahat ng size nito ay 6mm lang And then yung pinakang nut also titanium gold din siya So kahit dito sa pinakang uh, extender natin meron din siyang uh, titanium gold So and then next upgrade na ginawa natin is nag-add tayo nitong uh, kaabu bag So yung Kaabo bag guys, ang purpose nito is maglalagay tayo ng 12 volts. So kung mapapansin nyo, nag-install din tayo ng uh, KCD4 na switch. And then dito, halo switch din. So may mga purpose yan. So and then meron din siyang uh, meter para ma-monitor natin yung voltage level nitong uh, 12 volts. So press lang natin. And then ito yung pinakang uh, meter So kung bubuksan natin sa loob guys, ito naman siya. So, meron siyang uh, 12 volts battery and then may kasama na rin siyang charger. Para nang sa ganun guys, nakaseparate yung kanyang headlight at the same time yung uh, in-upgrade natin na camera. So, ito yung halo switch guys kapag inon natin. So, maganda siyang tingnan. So, later on sa gabi ipapakita ko sa inyo yung itsura niyan. Next upgrade na ginawa natin is itong headlight. So, ito yung gustong design ng ating kliyente. So, ang tawag dito ay mini gun spotlight. So, connected siya dito sa 12 volts na ginawa natin. So, yung switch na nandito rin. Ayan. So, pag-press natin, umiilaw. Ayan. And then, dito guys, kung mapapansin ninyo, dalawa yung headlight na ginamit natin. So, inalis natin yung headlight dito. Kasi nga, ang gusto ng ating kliyente para maiba yung kanyang electric scooter. So, gumamit tayo ng ibang bracket dito para ma-install lang natin itong kanyang headlight. So, yung position naman ng horn up, uh, nilipat na lang natin. So, kumbaga, mas tinago na lang natin siya para nang sa ganon malinis siyang tingnan dito sa harap. Makikita nyo sa gabi, uh, ito yung halo switch na in-install natin. So tatlong magkaibang kulay yan. So ito yung switch para sa ilaw. And then ito yung switch para sa dash cam. And then ito, abang naman to. In case na gusto pa rin niya mag-add ng isang pang uh, ilaw. So sa headlight naman ayan guys, napakaliwanag. Okay, so next upgrade na ginawa natin is itong uh, rear dash cam. Sa gabi guys, maliwanag yan. And then, ito yung pinakang rare camera. Nandito siya. Ayan. So, ang request sa atin ng kliyente, ang gusto niya kasi guys, ah, hindi na siya lilingon kapag ah, nagra-ride siya. So, ang gusto niya, nakafocus lang. So, sinuggest natin na mag-install na lang tayo ng dashcam. At least, naiiba yung kanyang electric scooter. Ito so, naman guys, sa dashcam na to, meron siyang level. So, makikita niyo kapag malapit na kayo or tatama na kayo sa isang bagay. So meron siyang level dito, distance level. So maganda to guys kapag sa gabi napakaliwanag. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung review natin dito. And i-check natin yung dashcam. So ayan guys, ito yung dashcam niya. So kung makikita nyo, ang liwanag yan. So kitang kita nyo talaga yung nasa likuran. So for safety purposes kasi yan guys. And then ito siya. Yung dashcam niya. So yun. Okay, so next upgrade na ginawa natin is itong uh, PMT tire. So nag-order tayo ng uh, PMT tire direct from Italy. So ito yung size niya guys, uh, 90 by 60 by uh, 6.5. So ito yung brand niya guys, sa uh, PMT Radial made in Italy. So napakaganda niyang gamitin guys, makapit at the same time kung i-compare natin sa CST, medyo manipis lang siya ng konti pero mas makapit. At the same time yung weight niya guys, Uh, mas magaan siya kung i compare natin sa CST. Which is yung advantage niya, mas uh, lalakas yung inyong motor or mas lalakas yung uh, performance or your torque power ng uh, inyong motor pag gumamit kayo ng uh, PMT tire. So ngayon naman guys ay isishare ko naman sa inyo yung reviews sa mga parts na in-upgrade natin dito kay Kaabu Walking GT Pro. So yung mga purpose kung bakit nga ba kailangan mag-upgrade ng mga accessories or mga parts. So unang-una na napansin ko guys sa wide handlebar is mas comfortable siyang gamitin. At the same time yung reason kung bakit mas sinasuggest ko na magpalit uh, sila or mag-change sila sa wider handlebar is just in case na magwabol ang inyong electric scooter so makukontrol nyo pa rin siya. Kasi nga mas maganda yung position kapag uh, wide handlebar ang inyong uh, ginamit. So at the same time guys mas nafeel ko na mas magandang mag-add ng uh, Uh, extender. Kasi nga, yung position ng level ng inyong kamay, mas komportable. Kaya nga, mas sinasuggest ko na mag uh, change din kayo ng extender if ever na magpapalit kayo ng handlebar. Okay, so, dito naman guys sa PMT kung bakit sinasuggest ko sa customer. Kasi nga, ang ganda ng kapit ng uh, tire sa pinakang uh, kalsada. Talagang kapit na kapit siya. Kahit umuulan guys, itry nyo ito. Napakaganda. Napakakapit nitong gulong na to At the same time, mas lumalakas yung uh, torque power nung uh, motor kasi nga mas magaan siya kung i-compare nyo sa stock version na CST na mas mabigat kasi nga mas wide pero ito guys uh, mas uh, highly recommended ko si PMT although guys yung price talaga medyo mahal pero worth it naman kung bibili kayo ng uh, PMT Okay so sa dashcam na mag guys kung makikita niyo napakaliwanag so kitang-kita nyo kaagad yung inyong likuran so ang advantages nito guys hindi nyo na kailangan lumingon especially kapag high speed kayo mas mainam na dito lang kayo titingin sa harapan or sa screen. So makikita niyo na kung may sasakyan ba sa likuran or kung liliko kayo mapapansin niyo ka agad dito. So makikita nyo rin dito guys, meron siyang level ng distance kung malapit na sa inyo. So ang ganda, ang ganda niyang uh, tingnan. So worth it to guys, mas uh, highly recommended ko din to kung makakapag-install kayo ng dashcam. Guys, okay, so yan muna yung may share ko sa inyo about dito kaya kaabu walking GT Pro. Sa mga minodified natin ng na mga parts. So sa mga susunod guys, kapag meron pa ulit tayong i-upgrade dito, i-share ko ulit sa inyo para nang sa ganun magkaroon kayo ng idea ng mga up ina-upgrade natin na parts. So to be honest sa inyo guys, yung lahat ng in upgrade natin dito kay Kaabong Wealthy GT Pro is napaka-useful niya or napaka-importante.